Hello. May tanggap tayong ano ngayon. Welding inverter, Yamato yung brand. Bali ito yung ano, yung analog type na ah, tawag dito. Yung matibay na gawa ng Yamato. Bali ito yung ano niya. Yan. Bali 180 lang. Analog type na Yamato. Ang sira nito, sabo yung IGBT. So tinotrouble ko na ngayon yung board na to. Tsaka pakita ko muna yung ano, yung loob para yan. Tinanggal ko na pala yung board. Ito yung board sa ano. Yan yung control board. Bali ito, maganda rin. Parang Lotus na ano, Lotus 200 na design. Pagka yung unang labas ng ano, ng welding inverter, magaganda 'yon. Matitibay. Katulad nito, Yamato ano to. Nakalagay dun sa ano, Japan Technology. So sumabog yung IGBT. So to troubleshoot ko na yung ano, ito yung board. So tinotrouble ko pa hanggang ngayon. So bali ito na yung board niya. Tinanggal ko na pala to. Itong distributor, pulse distributor ng IGBT kasi sabog yung mga ano mga resistor. Pinalitan ko na to, tapos ko nang napalitan to. So ang gagawin ko na lang ano, to troubleshoot ko na lang yung PWM. Ito yung PWM kung okay ba yung signal. So pasensya na sa ano, sa sa repair na ito ano. Hindi ko namin nakita yung ano, paano ko ni-repair, pero papaano ko na lang, papakita ko na lang kung anong pinalitan ko dito sa ano, sa welding inverter na to na Yamato. So sabog kasi yung pagdating dito, sabog yung IGBT na to. So may itim dyan. So pinalitan ko na yung ano, ito bago na to lahat. Pinalitan ko na yung apat na IGBT, dalawa dito tsaka dalawa doon sa likod. Tapos nagpalit din tayo ng ano, yung diode at saka resistor, buo yan. Pati dito sa likod pinalitan natin lahat yan. So at saka yung IC na to. Ito yung ano, lahat nating pinalitan. Lahat kong pinalitan yan. Ito yan. Yan, pinalitan din natin. Kasi wala akong ibang dahilan ba't sumabog yung IGBT natin. Kasi ito yung signal na nilalabas nito abnormal na. Kaya sumasabog yung IGBT. So papakita ko mamaya yung tester, pagte-tester nito. Sabog lahat to. Shorted lahat ng ano nito. Yung isa, ito yung sabog. Yan o, maitim. Maitim yan. So ito naman, ito yung mga diode at saka resistor na pinalitan natin dito sa ano, pulse distributor papuntang IGBT. So pasensya na kasi hindi ko na na-videohan yung ano, yung paano ni-repair kasi madalian kailangan ni customer. So ito ano, titester ko na lang to. Bali itong ano, pangkaraniwang naman tong tinitester yung ano, yung diode at saka resistor. Yan, ito na lang. Dito tayo mag-concentrate sa ano, sa napalitan ko. Itong apat na IGBT. So tingnan nyo yung tester ha. Pumapalo lahat yan. So naka times 1 pala ako. Lagyan natin ano, yan. So
shorted lahat yan. Kahit na ano. Ito yung sabog. Open. So, shorted lahat ng ano pa. Tsaka paalala lang pala dun sa ano, sa gumagawa ng mga ganito, ng wheeling inverter. Pagka nagpalit kayo ng resistor at tsaka diode sa ano, sa distributor pulse transformer natin. Pagka kunwari, may katulad nito, dalawa lang ang sira nito, dalawang portion lang. So, ang ginawa ko, pinalitan ko na lahat. Huwag kayong magpapalit na hindi nyo napalitan lahat, kasi pag bumili kayo, kunwari nasira yung isang diode at saka pumutok yung mga resistor, pag binili nyo at pag nakabili kayo ng parehas na value at saka kinabit nyo, tandaan nyo, matagal na yung iba, matagal nang gamit yon. So, yung resistance nun medyo mahaba ng konti kaysa bago. Minsan naman yung bago mas mataas kaysa dun sa luma. So, kalimitan yun ang dahilan nagpalit kayo ulit, tapos maya lang gamit ni customer, balik ulit sa inyo, sabog ulit yun, putok ulit yung mga IGBT at saka ito. Tandaan nyo, pag nagpalit kayo ng mga resistor, palitan nyo na lahat para yung nabili yung resistor at saka yung resistance, hindi masyadong magkakalayo yung resistance na yun. Yun yung isang dahilan pagka nagpalit kayo tapos yung nasira lang pinalitan nyo, mga ilang linggo lang sigurado babalik sa inyo yung, kasi hindi na yung pantay yung distribution ng pulse transformer natin. So, kailangan pag nagpalit kayo ng isa, nasira lang yung isang portion, palitan nyo na lahat para iwas kayo sa problema. Mahirap din kasi medyo may kamahalan yung IGBT. Tsaka yung ibang piyesa naman, ito, mahirap hanapin dito sa amin. Buti na lang kung dyan sa lugar nyo, madali lang hanapin. Dito sa lugar ko, mahirap hanapin to. Walang nagbebenta nito dito. Pera lang dun sa diode resistor meron. Tsaka yung IGBT paminsan-minsan lang may nagbebenta, hindi pa yung sakto yung numero na magbibili mo. So, yun muna. So yun, buo na yun, tinester ko na yun Tsaka pala, ba't na kung palitan to yung yung PWM natin, kasi tinester ko sa sa oscilloscope, nag-iiba talaga. Minsan yung isang side mataas yung okay yung signal niya, yung kabila medyo mababa. So baka yun yung isang dahilan kaya nasira yung mga IGBT, kaya pinalitan ko na lang to. So ngayon, ito na yun. Yan. Ito na yung bago kong naikabit. At yan. So lahat to. Tsaka ba't nagtaka kayo, ba't tabingi ng konti yan? Kasi tinabingi ko talaga ng konti yan kasi masyado ng dito. May parang pagka nilapit ko, baka yung insulator, baka yung kuryente magja-jump dito sa sa aluminum. Yan, bago na yan. Tsaka ito, bago na rin to, yung IC na to. So yun lang naman ang pinalitan ko rito, itong yan, yung diode resistor, pali apat na yan, isa, dalawa, tatlo, apat na control yan. Tapos yung IGBT,
palit lahat ng ano yan, pyesa niyan. So try na natin try ko nang i-testing to, paanda rin. Dito na to sa sa labas. Subukan na natin itong i-testing yung bagong gawa nating Yamato na wheeling inverter na 180 na analog type. So tapos nang nagawa ko to, te-testing na lang natin. Pakita ko muna yung itsura ng mga board. Yan. Dito. So papandarin ko na yung yung welding, nakasaksak na yan. So on ko na. Yan, bumalik na. Dito, umilaw na rin yan.